So, for today's video, nasa kwarto ko, kaya ganito yung background natin. And, ngayon, gusto ko sana mag-challenge on... Iiyak ako. Iiyak ako. Di ko nalalakasan kasi nasa kwarto naman ako. And, for today's video, is nakita nyo naman talaga sa channel, is magagawa tayo ng 100 layers of lipstick. So, may mga karaniwan ako, diba? Karaniwan. May iba't iba tayong lipstick. Ang arte. So, nasasya na ako kasi wala tayong ayos ngayon. Wala naman talaga. Okay. It's tonight. Oh, galing. It's currently 9:03 p.m. ng gabi. So, ngayon pa lang ako balak mag-vlog. So, ngayon, ang vlog natin, Anong vlog? Brain! Ang vlog natin ngayon, guys, is 100 layers of lip. Ulit-ulit lang. Parang sinabi ko na. Sinabi ko na, diba? So, bago ko i-start, mukhang tae, guys. So, for these videos, ulit-ulit na lang. Kayo, ano ba? So, from Polo. Para hindi mo dali naman. Para hindi sila yung skin, yung lip mo. Kasi kanina pa gusto kong gawin, pero ayun, mabuhay ang ating liwanag. Kitang-kita nyo ang aking kapangitan na mukha. So, bago natin siya i-start, mag-ayos muna tayo. Kasi, pangit ko pa rin. Yan ang rin. Pangit na talaga. So, may beauty dito sa akin. So, may twist to, guys. Wala akong cheming salamin dyan. Wala akong salamin. Kasi, dito lang tayo manunood sa twist ba yun? Tama ba? Basta hindi ako gagamit ng salamin. So, tignan ko lang din yung sarili ko sa camera natin. So, yeah, let's get kinakabahan po. Kinakabahan po ako. So, unang gagamitin natin is si Tala from Cascaño. So, nasa description box. Feeling kong puti. Parang to ba, guys? Maputi. Ang ganda ko dyan. Ay, kumapas. Sa bahis ka, ha? Sabi, wala naman talaga akong magandang setup talaga. Nung first phone. Wala magandang background. So, ayan, maganda nga doon yung mga pinagagawa ko dito. Ayan. Okay, una natin gamitin is si Tala from Katap. Ulit-ulit na lang. So, okay, first layer. Wait lang, patanggalin ko muna. Lagyan natin moisturizer. More kinakabahan ako nito. Ano kaya pag bumukha ka? Okay. Tatawa na ako sa pinagagawa ko. Ang hirap nito kasi syempre sa phone lang. Hindi ako sanay. Ewan ko kung may paglagpas-lagpas. Full lips to, guys. Ano mo ang... Ano? Yan. First layer pala. 1. Alam mo yun? Unang pa lang. Siya na singipin ko. Six. Ito naman. 6 pa lang, guys. So, papadari muna natin siya. Yun na, guys. So, 6 pa lang yan. Parang makapal-kapal na. Nakakaramdam mo ng ano. Tagal naman. Tingnan nyo, guys. Hindi nga pantay, oh. Ala, sorry kayo. Ala, tingnan nyo.
Wala guys, oh. Wala, ang ginagawa mo sa sarili mo rin. 7, 8, 9, 10, 11, 16. Mukhang tong 16, 17, 18. Lah, 19, 20 guys. Yung 29 guys, pero tingnan nyo po akong tanga. Kaya na din mo. Alin na nga nakain ko na. So, alin na? 20, yun. Wala. 20. So, pa-drive na natin siya. Ko. Ganda yung pagkan niya. Wow. Alam mo ko yung ano ko. Lips ko. So, 20 na, diba? So, dito na tayo kay G21. Okay. Yan. Wala. 1. Ano yung sumawang taon na ito? 22. 23. Hindi kasi siya masyadong kumakapit. Kasi hindi nung dami na. 23. 84. 25. 26. 27. 28. 29. 30. Alak ka. 31. 32. 32. 33. 34. 35. 35 lang guys kasi ano? Nilipin ko ng nilang na. 35 lang guys. So, dito na tayo kay dito. Sa isa ko pa. 35. Ay, hindi siya gumagana si Swag. 35, hindi siya gumagana. Ayun, dito na lang tayo. Ito yung pantapos natin. Tinanan, 35, diba? 35. Hala, 30. Alang, dugyot! Wala, pinagagawa ko. Ang dugyot na ng lipstick ko. Alam na yan? 36 na to, diba? Hala, ayoko nito. Masisira yung 36. Pwede ba yung ano na lang? Okay. Pag makita nyo ako sa totoo, pangit ko. Wow, ang galing. Ang galing. Bueno, nakakalat. Walang bangan to. Halong ginawa ko sa sarili ko. So, nakakalahati na tayo. Ang tawag nun guys, yung natapos na tayo guys. Is ganda na lang. Kain guys. Walang kumain ng spaghetti talaga. Ilan na yun? Wait lang guys. Nakalimutan ko ilan na. Wait lang. Babalik ako. Ito. 93.
94, 95. Yes, lima na lang. 96, 97, 98, 99, 100. Yay! Tapos na natin, guys. Mukha akong ewan. Pakita ko sa inyo wala kasi. Wala na ko siyang ring light. Parang mukha ko. Wala kasing flash. Sabog na. So, tapusin na nating vlog na to kasi mukha akong tanga. Guys, mukha talagang tanga. Alam mo yun, kumain ka ng yung ice cream, tapos ganun. Wala. Ano din mo ko? Sensya na kayo. Sabog lang talaga ako. Wala akong, alam mo yun, wala akong kachat ngayon. Kaya, pag din nyo, mong-read ko ngayon. Dahil wala akong makausap. Kaya, nangyari sa akin. Naging mental naman tayo. Kaya sabi ko sa inyo, nagkaroon ng challenge nung mental 24 hours. Bulu-bulu ako. Mga beshies. Alam mo, mula itong para talagang lumaki yung ngipin. Yung baka may gustong magpadala dyan ng tawag nan. Hindi ko din alam sasabi. Ng ewan ko, kids ko kayo. It's the motherfucking Eagle. Easy siya na yun, napakadaldal ko. So, tapusin na talaga nating vlog na to. And, guys, thank you guys for watching. And, also, ano yung pag-send na sabi ko lagi? Always be happy. And God bless you all. And, self-love and trust yourself. Okay? Tama ba yung pinagsasabi ko? Basta may bago daw ako, pero yan. So guys, thank you guys for watching. Love you guys. Kiss. Gigi. Bye-bye guys. Kiss. So guys, like, share, subscribe, and comment below kung ano pong gusto niyo pagawa sa akin or suggestion namang video, challenge, okay, meron ito, pabubungan man yan or pambanggoloid, push niyo yan sa akin kasi ano naman itong may-ari ng YouTube na to, mongoloid talaga. So yeah guys, bye bye na. Dahil mukha ng tanga dito.